What's up? Julius here from Zone 007. Libre ngayon, medyo malapit lang. Sa may Borjuman area lang. Malapit lang ito sa location namin. Tara na, samahan nyo ulit ako. Hello po. Dito po ako sa ano, yung may parking area. Saan po banda? Yung may gym na nakasulat. Entrance, parang sa likod yata to. Sa likod. Sa gym daw, sa may likod. Sa likodan lang pa. Sige kuya, tawag na lang siya sa'yo. Bababa na po. Sige pa, sige pa. Okay po. Parang ito yung building nila. So, nasa likod ako nakapark. So, ay sir, ay ito pala. Takto. 10 piraso sir na. Ito ba? Nag-park ba kayo? May bakante, sakto, may umalis. Sige sir. I-send na namin yung ano, yung instructions kung Hindi sir, ano. may nakabili na kami. Repeat buyer na pala kayo. Thank you sir. Ayun, okay na. Repeat buyer pala yun. Nakabili na siya dati. Kala ko first time. Yan, bagong ligo yung ano natin. Bagong ligo si Masing. Ito ngayon. Ay, makikita. 38 degrees. Hindi naman pala ganun kainit. Parang ito yung isang delivery. Isa lang. So, pauwi na tayo ngayon. Later. So mga parts, ito sa bahay na ako. Namatay yung camera kanina. Sobrang init. Habang nagre-record siya, nag-turn off. Sabi, so camera is too hot. Sobrang hot doon yung camera. Namatay siya. Share ko lang mga parts, hindi ako maka-get over doon sa in-inquire ko na PC, yung complete package sa Pinas. Nag-inquire yung anak ko sa package ng PC worth 22,800. Complete set na yun. May CPU, monitor, keyboard, mouse, tsaka may free na, ewan ko, speaker or headset yata yun. So, lahat tayong cash hindi naman tayo mayaman. What if magda-down payment ng 10,000? So, yung 12,800, i-installment siya into 6 months. Inquire nung anak ko dun sa Pinas, maraming tanong, so tumawag na ako, tapos kinausap ko yung iba ko, sino yun, ahente o sino yung nakausap ko. Ang sabi, down ka ng 10,000, so 12,800, tapos, ang monthly mo, pinakompute ko dun sa nakausap ko, sabi niya, ang monthly ko daw is 4,770 to be exact. 4,770 times 6 so magiging 28,620. So yung balance ko na 12,800 magiging 28,620. So i-less natin ng 12,800 70 times 6 less 12,800 kasi yun yung base price. Within 6 months, tutubo siya ng 15,820. Laki. Di ako makaget over. Sobrang mahal.
before nagtatrabaho ako sa RJ Homes, no? Shoutout sa mga taga RJ Homes yan, sa Legazpi. Trabaho ko din dyan dati, hindi naman ganun kalaki yung computation namin sa interest. So within 6 months, ang binili mo na worth 22,800 magiging 38,620. So hindi ko alam, baka yun na talaga yung normal computation sa atin. So yun lang, mga kapart, share ko lang. Maghihipon. Yeah, yun to, part-time, no, delivery para sa anak. Kaya, yun, isang delivery lang tayo ngayon. Dalawa ang pick up. May kanina nag-pick up, dineliver natin ngayon, yung kaka-deliver lang. Tapos mamayang gabi meron na namang mag-pick up isa. So halos lahat pick up na. So, wala siya ng delivery. Next time mga parts, see you!